Hello. Magandang hapon po. Medyo gawa lang tayo ng konting video na pwede nyo magamit siguro. Magamit sa makatulong sa mga bagong trader na paano kumita ng pera sa stock market. So, dahil ito'y libreng video, is gusto ko sana maraming ano yan, makinabang. Importante itong mga importante masasabi ko itong sasabihin ko. Ano ba yan? So yun, importante. Sana marami kayong matutunan. At this is for MGDXB group. Dahil kay Sir Gids. Salamat, Predids. At sana mapaunlak mo itong video na to at sana marami matulungan. Okay, katuwaan lang mo to ha. Walang seryoso game. So, paano ba kumita ng stock market? So, paano ka kumita? So, kailangan paano pagpasok sa stock market? So, kailangan meron kang kapital, meron kang knowledge, kailangan may plano ka, meron kang buong loob mo, hindi ka yung kakaba-kaba. Like, paano ko ba sasabihin yun? Yung unang-una sa kapital lang, kailangan yung perang gagamitin mo is hindi yung perang ginamit mo sa inutang mo or pinag-loan mo. Kailangan yung perang kapag natalo is hindi ka mabubroke. Hindi ka talaga, alam mo yan, para hindi yung decision making mo hindi maapektuhan. So isang importante 'yun. Pangalawa, yung knowledge syempre, kailangan meron kang kaalaman sa pinapasok mo. So kaya ko ginagawa 'to is para makatulong sa mga bago na gusto magsimula o yung mga matagal na sa stock market na hindi pa successful. I'm not a successful trader. Pero maybe I can share to you some ideas, some tips, or some strategy, or some, especially sa risk management na makatulong sa inyo. Okay, simulan na natin. Yun lang. Paano ba kumita? Ano ba to? Okay. Ang isang stocks o isang company o isang market o isang shares is ang paraan para kumita sa stock market is bibili mo ng mababa, ibebenta mo sa mataas na presyo. Or kung gusto mo mag-dividend play, bibili ka ng isang company na malaki magbigay ng dividend for long term. So, hold mo siya and then yearly meron kang dividend. Pero kung gusto nyo as a trader, mag-trade, so ang pinaka-the best, bibili ka ng presyo sa mababa, benta mo sa mataas. So, ito yung mga isang paano ba to? Isang way para ma-predict natin kung saan ba tayo bibili, kung saan tayo makakabili ng mura at mabebenta natin sa mahal na presyo. Maraming paraan. Unang-una, itong basic na chart na to na itong higher high, higher low. So kung makikita nyo, let's say itong wave na to, ang direction niya is papanik, di ba? So nagkaroon ko ng support dito ng low. Pumanik siya ng high. Ang tawag dyan is higher high. Tapos bumaba siya, nagkaroon siya ng higher low. Pero itong low na to, mas mataas na to dun sa previous low. Kaya siya tinawag na higher low. At nagkaroon ng panibagong higher high. Ibig sabihin, itong high na to is mas mataas na dun sa previous high. Kapag nakakita ka ng dalawang beses na ganyan, you can say that ang market is uptrend. Trending siya, ibig sabihin uptrend siya. Ito yung magandang sabayan. Dito yung pinaka-the best na sabayan natin, yung mabibili mo itong mga higher low na to, yung area na yan, ito yung magandang mapasukan. So, maraming way para malaman mo kung tapos na ba yung retracement. Itong portion na maliit na to, is ito yung tinatawag na retracement. Okay? Yan, retracement yan.
So, hindi ka dapat nagte-trade dyan. Hindi ka dapat bumibili dito sa high na to. Bibili ka dito sa low. Merong mga paraan para malaman mo na natapos na ba yung retracement. Pwede kang gumamit ng mga MAs, pwede kang gumamit ng Fibonacci, pwede kang gumamit ng mga support and resistance. So, marami siyang paraan para malaman. So, kailangan lang is alam mo paano gamitin. So, ito yung isang way paano kumita. So, kapag downtrend naman ng market, makakakita ka ng ganito. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Ibig sabihin, pababa siya. Dahil yung mga high niya, bumababa ng bumababa. So, pag ganito yung market sa stocks, umiwas ka na. Iwas ka na dyan. Huwag mo nang tangkain, pasukin. Doon lang tayo sa uptrend. Okay? So, ito yan. Market condition. Trending market versus swinging market. Ito yung downtrend na tinatawag. Trending na downtrend. Kung nakita nyo, di ba? Base sa sinabi ko kanina. Lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. So, pababa siya. So, iwas tayo dyan. Yung range market naman, ibig sabihin na sideways, walang high, tsaka may high siya, so may resistance siya, may support, pero ibig sabihin, pantay siya. Ay, nasa loob siya ng box, hindi siya kumakawalaran. So, ang next naman yun, ito yung uptrend. Tumataas yung mga high niya. Okay, ang direction ng arrow is up. Ito, direction ng arrow is down. Ito, direction ng arrow is pahalang. So, dito tayo kikita sa trending uptrend. Okay? Sa candlestick naman, ano lang to mga pahapyaw lang to ng mga gusto kong ma-share sa inyo na importanteng malaman ng isang trader. Mga basic lang, marami pang pero ito yung mga isa importante na ginagamit ko. Sa pagtingin ng candlestick naman, ang candlestick is, ito yung basihan or yung ginagamit ng mga trader para malaman kung ano nangyayari dun sa presyo ng isang shares or ng isang stocks dun sa particular na oras na yon, particular na araw, particular na linggo. So, hindi ko na nilagay dito kung anong klase na to, pero gusto ko lang mabigyan ng tip sa inyo kung ano yung mga hinahanap ko lang na candlestick formation. So, isa na yung long wick candlestick. Ang ibig sabihin ng long wick, like this one, this is I can say a bearish long wick candlestick. Although green siya, pero nakita niyo naman yung inangat nung wick. Yung wick, ibig sabihin yung buntot. Ito yung pinaka-body. Bullish siya actually. Bullish candlestick siya dahil nag-open dito, nag-close dito, kaya siya green. Pero itong nagpakitang long wick na to, consider as reversal na to. Okay? Ganun din dito sa bearish na to, na pula na to, is a bearish candle kasi nag-open dito, nag-close dito, so nag-open siya na mataas, nag-close siya na mababa, at nagkaroon siya ng long wick dun sa particular, let's say 1 hour or daily to. So isang buong araw na yon, bumaba siya rito at pumanig at nagsarado rito. So still a bearish candle, pero dahil dito sa long wick na to, masasabi mo na yung momentum ng mga buyers is mas malakas. Okay, ang momentum engulfing candlestick, ito yung momentum engulfing stick, ito yung mga kandila na ang lalaki ng body. Okay, ito yung mga masasabi mo na, oh grabe, ang daming bumibili dito. Ito naman, ang daming nagbebenta. So, ibig sabihin, may momentum na nangyayari. So, basahin natin, candlestick with the long wicks. The longer the wicks, the better. This candle shows how the buyers or sellers tried to push price higher or lower but failed, which caused the wick to form. Momentum engulfing candlestick is when the body of the candles is a lot larger than the wicks, and oftentimes they do not even have wicks. This candle show the strength of the buyers or sellers control. Okay, itong dalawa lang na to ang tinitingnan ko, yung hinahanap ko. Itong mga candles na to is napaka-effective niya sa mga key area na tinatawag ng support and resistance. So, kapag nakakita kayo ng mga ganitong candle na nasa support or nasa resistance, tong long wick na to, mag-expect ka dyan ng retracement o ng reversal. Okay?
Kapag naman itong mga momentum engulfing candles ito, nakita mo, let's say nandito yung support, nakita mo, pumanik siya ng papanik na ganun, ibig sabihin yung momentum niya pataas is malakas dahil ang daming bumibili. Ganun din dito. Okay? So, yun yung dalawa lang na tinitignan ko na candle. Like this one. Ito yung sinasabi siya engulfing. Ini-engulf niya itong previous candle na nasa support. Okay? So, after nitong bullish na candle na to, na momentum candle na to, nakita nyo, ilang weeks siya bullish. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na linggo siyang bullish. Okay, tapos ngayon, nakita nyo itong bearish candle na to. After no, may resistance sa kaliwa. Nagkaroon na siya ng bearish momentum after ng candle na yun. So from there, bumalik siya sa support. Pero while approaching support, nakita nyo yung candle lumiliit hanggang sa nagpakita na itong long wick candle natin. Itong long wick candle. At ilang rejection siya? 5 rejections. 5 rejections showing that price tried to for 5 weeks in a row to push lower but failed. Buyers are holding this level strong, as you can see it push upward. So itong level na to is sobrang strong niya. So for 5 linggo, 5 linggo, 5 beses siya nag-try, 5 beses siya nag-try na butasin pero nag-fail siya. Pero ayun, tumalbog na siya. So ito isang mga senyales na malalaman nyo na may nagkakaroon ng reversal. Hindi na siya nagkakaroon ng lower high, lower low. Nag-start na siya mag-consolidate, mag-hold sa support, at nag-start na mag-bullish dahil dito sa mga long wick candle na yan. So, isa sa mga senyales. Ito pa. Support, di ba sabi sa inyo kanina, yung support and resistance, napaka-effective nun, yung mga candles kapag nagpapakita sa mga key areas na tinatawag. Ito yung resistance. Ito yung breakout candle na to. Ito yan, nakita nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Umanik siya, retracement. Ito na yung retracement na tinatawag kasi hindi na siya nagkaroon ng lower low, lower high. Ito yung sinasabi sa inyo na yung pullback. So ngayon, simula ka nang bumili. Pag nagpakita na itong mga candles na yun. 5 candles na reject this area before taking upwards. This is daily, So, look this one. Look at this long wick candle. From here, nagkaroon siya ng bearish momentum. Bumaba na siya. Boom. Nagkaroon ng long wick. Umanik. Same as here. From here, bearish momentum. Malaki ng candle. Ang laki. Nagkaroon siya bumaba siya dito, pumanik, nagkaroon ng retest, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 linggo. Nandito lang siya sa area na to bago siya nagpakita ng bullish candle. Itong bullish candle na to, syempre, magkakaroon siya ng retracement. So, ayun yung retracement na yun. Kapag itong candle na to na-engulf nitong malaking top, diretso na yan. Sa hanap na ulit siya ng resistance. At yun, bumalik na nga ulit dito sa support at nagkaroon ng long wick. So yun, ngayon, yung mga, dahil swing trader ako, so ito yung mga hinahanap kong area, mga swing low, swing high, sa mga support area, sa mga resistance. So ito yung malaking factor na para malaman mo, ma-distinguish mo na nasa tamang direction ka nagte-trade. Diba? So yun, balik po, ito yung pinaka gusto kong i-share talaga sa inyo, itong risk management. How much to risk per trade. Ito ang, hindi ko alam kung iba alam na sa inyo ito or maaaring iba alam na, maaaring iba hindi. So, napaka-importante nito. So, let's say, mamaya nagbigay ako ng example sa chart na ginawa ko. So, ang sinasuggest kasi rito is, let's say, we suggest that as a beginner, you should risk a maximum of 1% of your entire account per trade. So, let's say, meron kang 4 million. May 4 million pesos ka. Ano ba yung 1% ng 4 million? 40,000? 40,000 pesos. So, yun lang ang pwede mong i-risk per trade. Kasi, kung hindi mo kukumputin, kung hindi nakaplanado yung mga trades mo, hindi mo alam kung saan ka mag-out, pag nagkaroon ng buhusan, wala kang strategy na kung kailan ka mag-out, madadali ka.
Lahat ng yan pinagdaanan ko na yan. So, kaya ko shine-share sa inyo para hindi niyo na maranasan. Although alam ko mararanasan niyo pa rin dahil kasama yun eh. So yun ang isa sa ano ron, yung 1% risk per trade ng total ng capital mo. Okay, risk-reward ratio. The risk-reward ratio is what your risk is in each trade in comparison to what you reward. So let's say you risk 1% and your target is 2%. So that means your risk-reward ratio is 1:2. So when you lose 1 part. When you win 2 parts. So parang tumaya ka ng piso, tamang dos. Diba? So, kung ganun ang ano mo, ang plano mo is, ang tawag nila is yung risk reward 1:2 nga. So let's say meron kang 10 trades na ginawa. 10 trades na ginawa sa loob ng isang buwan. Tapos, ang risk reward mo is 1:2. Eh sa 10 trades na ginawa mo, meron kang 5 talo na nangyari. So meron kang 5% na natalo. Pero, tas meron ka namang, sa 5 panalo mo, meron kang 10% na gain. So, ang total ng panalo mo is 5%. Panalo ka pa rin kahit 5 talo mo. So, dito is, depende sa strategy mo, sa win rate ng strategy mo, kung mas malakas or mas mataas yung win rate ng strategy mo, is kahit mag 1:1 ka lang, okay. O 1:1.5. Okay na yun. Pero kung sa tingin mo, ang win rate ng strategy mo is 30% lang, try mong mag 1:3. Risk ka ng piso, tamang 3. Okay, para kahit 7 talo ka sa 10 trade, at yung 3 panalo mo lang, pero, so equivalent niya is 9, so talo ka ng 7, so kita ka pa rin ng 2 pesos sa 10 trade mo. So, yun yung ano ron, yung depende sa win rate ng ano mo, ng strategy mo. So, ang pinaka-importante sa lahat is ng stop loss at saka yung profit target. So, kailangan, bago ka pumasok sa isang trade, meron kang stop loss. Ano ba yung stop loss? Stop loss is, or cut loss, ito tinatawag na, pag pumasok sa isang trade is, at naabot yung cut loss mo, let's say, nabili mo ng 5 pesos, bumaba ng 4 pesos yung cut loss, yung presyo. Ang cut loss mo 4 pesos. So, dapat mag-out ka na dyan. Out ka na dyan. Talo ka na ng 1% dyan. Let's say, yung ganung computation na. Ibig sabihin, mali ka dun sa trade na yon. Okay? Mali ka dun sa particular trade na yon. So, hanap ka ng panibago ulit. Move on. So, ang target price naman, let's say, nabili mo ng 5 pesos, ang target price mo ay 7 pesos. Kailan, sundin mo yung target price mo. Kasi nga, kwentado na yung risk management mo eh. So, kung na-hit yung 7 pesos, out ka na. Depende sa'yo kung gusto mo pang mas paano, benta mo yung kalahati, benta mo yung 1/4, or nakikita mo medyo malaki pa yung potential ng para sa bullish na movement, okay, pwede mong gawin yun. So, yun yung isang importante. So, ngayon, yung position sizing, tuturo ko mamaya. Ito na pala yun. So, let's say, ito, i-apply natin sa PSEI, sa stocks. Okay, si GSMI. Ito yung nakita ko dati. Ito yung nakita ko na ano. Pwede maging example. So, maraming strategy na pwedeng gamitin. Pwedeng mga MAs, Fibonacci, ito na nasabi sa inyo, MAs, Fibonacci, support and resistance, candlestick pattern. So, ito yung isa sa ginagamit ko. Pwede ka mag-MAs. Ito, nagbigay ako example sa moving average. This one is, ano bang moving average to? Parang 10 and 20 yata ito eh. So, ngayon, let's say nagkaroon ng crossover dito, di ba? Itong moving average na to. Pumanik siya. Pwede nga pumasok dito sa manhira. Pero nagkaroon siya ng high. So, nagkaroon ng retracement. Di ba, sabi ko sa inyo, antayin nyo yung C, yung pullback. Yung pullback niya. So, naglagay ako ng trend line. Itong pink na line na yan. Ang sabi ko, ito yung guide ko. Kapag ito na break,
at yung price nag-close above dun sa trend line na yan, bibili ako. Okay? So ngayon, ang nangyari, nagkaroon ng nag-jump nga siya eh. Ito yung pinaka-candle sa mulid niya. Yan, nag-open dito. Bakit hindi nakikita yung buo? Tingnan natin GSMI. Dali lang, sige, pakita ko sa inyo na live. GSMI. GSMI. Ano ba? Ayaw ba? Ano nangyari sa mouse ko? Ha? Why? No, not yet. Wait lang, I'm talking to my friends. Okay. So, nasa na ba yan? Yung natin indicator. EMA gamit ko eh. No, not cross. Pwede rin naman cross, pero EMA. Yung natin ng 10 tsaka 20. 10 style. Then 20. So ngayon, okay. Ayan. Hello? Hello? Ito yata yung area na yun. Good morning. What are you doing, Nico? I miss you. What are you doing? Kuya, you go inside. Hello? Can you go inside, kuya? Hello? Hello po, Inigo. Yes. So yun. So nagkaroon ng crossover dito. I don't have. Itong red, Review it. pumanik na siya. Yung blue, pumanik na. So yun yung isang senyalis na, okay, babay na ulit ako. Tsaka itong trend line na to, di ba? Yeah. So from there, Later, I'm gonna... nakita nyo naman yung mga volume na nangyayari. Oh. Ang lalaki na ng volume niya. So from there, saan ako magbibili? Nakita nyo itong, ano ba to? I don't know. I don't know to my mom or dad. Okay natin. Not to dentist with the Dito, sabi ko, pag ito pumanik dito, magbabay na ako. So, pumanik siya, di ba? Nag-close siya. So, dito ang buy mo niyan. in the dentist. Okay? So, sa 27. So, ang cut loss mo is either bottom of this candle or previous candle. Pwede rin dito. What? I have work. Dito na lang. Diyan na lang natin lagay. Okay. So, yan yung cut loss ko. That's okay. At least we're gonna go Okay. with Ito yung position sizing na tinatawag. So, pakita ko sa inyo. Let's say meron kang, ayan na, nalagay ko na. Meron kang capital na 2 million. 2 million na lang. Ang buy price natin is 27 pesos. Okay. 60. Ang cut loss price is 26.50. Excuse me. Wait. So, ilan na mabibili mo? 27. So, 0.50. So, 0.50 mabibili mo. So, kung meron kang 20,000, so, kung meron kang 2 million, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, kung meron kang 2 million, 1% ng 2 million is 20,000 pesos. Dad, what's the password again? Gawin natin 4 million para masaya. Capital Y. Capital Y. Hindi ko, 0703. So, meron kang 4 million pesos na capital. Binigay na Ermat eh. Mahusay eh. Mayaman si Ermat eh. Okay. Ano yung 1% ng ano? 4 million is 40,000 pesos. So, kung 40,000 pesos,
40,000 pesos. Ilan ang mabibili mo shares? So, gamit tayong calculator. So, kung meron kang risk mo is 40,000 pesos, divide by 0.50. Meron kang 80,000. You can buy GSMI. Making a glove. Glove. MI. So, ang target price mo How's your seat? Yeah, it's is this one. We did a feeling. Itong resistance na to. The doctor removed the black one and he put the white one. Ito ko muna target. Ang 28 muna. Itong high na to. Daddy, need to go in the dentist. Oh, really? How is it? So, ang target price mo is 28. Why am I not watching? 28.85. So, ilan yung ni-risk mo? Ilan yung naging reward? Tingnan natin na. Kung nakabili ka dito, ako, namatay na yung mga anak ko. So, ang reward, ang risk mo is and reward. So, 1 is 3.76. So, para nag-risk ka ng piso, tama ka ng 3.76. So, almost 4 pesos. 4 na beses. Okay, so ilang percent yun? So, meron kang 6.81%. Nag-risk ka ng 1.81. So, not bad. Okay, so yun yung unang trade mo. So, ang basehan mo rito is yung MA. Okay, so 1 is to, let's say 1 is to 3.76. So 1 is to 4. Let's say 1 is to 4. Yun yung ano mo. 1 is to 4. So panalo ka sa trade na yun. Okay, so meron ka pang, after nyan, meron ka sunod dito ulit na panibagong entry. Yung retracement na to. Diba? Pag panik yan, dito. Gamit ang MA ito ang cut loss mo is this one. So, ganun lang, ulit-ulit lang. Pero this time, grabe nangyari, lumipat si GSMI. Grabe. Kaya ang masasuggest ko is, magbenta kayo ng kalahati kapag na-hit nyo yung unang target price nyo, or na-hit yung 1:1 or 1:2 kung ano yung risk and reward nyo. Let's say 1:2 reward nyo. Kapag na-hit na yung 1:2, benta nyo. Dito sa pagkakataon to, ang ginamit ko dito ang basehan na magbenta yung resistance. Kasi usually doon nagkakaroon ng reversion. So, benta ka ng kalahati doon, or yun nga, tulad ng 1:2, kung na-hit na yung ano mo, yung target mo na 1:2, risk ka ng piso, tamang dos, benta mo yung kalahati. Tapos, hayaan mo ng tumakbo yung kalahati pa. Ang tabay ka na lang, kung magre-reverse sa'yo, ilagay mo sa break-even. Pero sa pagkakataon to, from the day na nag-enter ka rito, ilang percent na abot niya ngayon kung hinayaan mo? 91%. So, sobrang laki. So, ngayon, ano ba may example na ginawa ko? Si ISM, nakita ko si ISM dati. Si ISM nakita ko sa weekly time frame. Nasaan na yan? Ano nangyayari sa ano ko? Ito. Papakita ko sa inyo yung Fibs, sunod na Fibs, Fibonacci retracement. Okay, ang Fibonacci retracement is isang tools na ginagamit ng mga trader para malaman nga yung saan na ba matatapos yung retracement. Kasi nga, hinahanap natin yung retracement na pullback, di ba? So, paano ba malalaman? Ang sabi dito kay Fibonacci retracement, 0.618. Kasi may mga level yan 0.3, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, o 0.1. Yun yung mga level ng Fibonacci. So, Fibonacci retracement is 0.618 is the golden retracement ratio and level. 0.5 retracement as well as the zone between 0.5 to 0.618 is an effective retracement level as well.
Don't use Fibonacci on its own for an entry. Always use in addition to your overall analysis and other confluence factor. So sabi niya, huwag mong gamitin lang ang Fibonacci as your nag-iisang basihan. Kailangan meron ka rin ibang basihan na like support and resistance, like MAs, tsaka Fibonacci kung gusto mong gumamit. So yun, para mas maging matibay yung decision mo kung tama ba yung pagpasok mo o hindi. To find the Fibonacci retracement level is an uptrend using the Fibonacci tools. Set the base of the retracement swing low, swing. Okay, panggamit ng Fibonacci is from swing low to swing high. Magpa-plot siya dyan. Ibigay ko sa example. Okay? Pakita natin si Web. Tingnan natin si Web. Natin maganda si Web eh. Hindi lang ako ng dalawang example, tapos pwede na siguro. Okay. Ayaw. Sa Web. Okay. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Nawala siya. Indicator. Volume. Okay. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Nakita nyo, clearly, may kita frame muna tayo. Ay, bukas. Okay, wait. So, yan si Web. Grabe no, ang laki ng binaksak niya. From 29 pesos, 28 pesos. So, ngayon, yan sasabi siya lower low, lower high, lower low, lower high. Kaya sinasabi ko sa inyo, umiwas kayo sa mga lower low, lower high. Kasi nga, pababa siya. Sa mga beginner, umiwas kayo sa rito. Medyo komplikado yan. So ngayon, dahil nagkaroon na siya, nawala na siya ng, hindi na siya nagkaroon ng lower low, lower high, nagkaroon na siya ng support dito. Hindi na siya nagkaroon ng panibagong low dito. So from there, na-break niya yung trend line at nagkaroon siya ng high itong area na to. Nagkaroon siya ng panibagong support na maliit dito. Kung isuzoom in natin, this is a weekly chart. This is a weekly. So ngayon, nasa uptrend ka na. Nag-break na to. So antay ka ng retracement. So antay ka ng retracement. Punta tayo ng daily. Bakit ang bagal ng PC ko? Ano ba yan? So yun. Nagkaroon ng retracement. Ito yung pinaka-support mo, di ba? Dahil meron kang previous support. This one. Meron ka ng panibagong support. This one. Okay. So ngayon, i-plot mo yung Fibonacci. From swing low. Pinakamababa. Swing high. Kahit dito na. Yan. Yan. Ito. So, saan mo nakita siya? Ay no, 0.618 yung retracement niya. So, from here, ako magbabay na ako ito. Ito, nagpakita ng bullish candle. Although maliit nga lang, pero dahil naniniwala ko sa Fibonacci at na may confluence ka na support at nasa uptrend na siya, so buy na ako dyan. Ito yung pinaka-buying area ko. Ang cut loss ko siguro is below, somewhere here. Below na support. It's a previous na tayo. Mga ganyan. Ito na yung pinaka-cut loss ko. Ito yung pinaka-buying area. Buy ko. So ngayon, tingin natin. Capital is 4 million. 1% ka risk.
Hindi kumakatok kuya. So, ang buy price ko is, hindi may kumakatok. Kuya, somebody's knocking na. 2.83. Ang cut loss price ko is 2.71. So, ilan ang mabibili ng shares? 2.83 minus 2.71 equals 0.12. Oh, ilang matapos ko na, may bisita. 0.12. So, ngayon, ilan mabibili ko? So, kung meron akong 40,000 times, divide by 40,000 divide by 0.12. Meron kang 333,000 shares na bibili. 333,333. I-round up nyo na lang shares na bibili. Of web. So, ang target price ko ng una is this one. Tapos yun yung resistance. Ito 0 na to. So, somewhere from here, this is ito. 3.25. Wait, quiet lang muna. 3.25. Yan target price ko. So, ilan yung risk reward niya? Bilisan ko lang at marami ng tao. 3.25 risk reward. So, ang nangyari sa kanya is nag-gain ka ng 14% from the time na nabili mo. Okay, ang risk reward is 1 is to 3.5. Ayan, 1 is to 3.5. So 1 is to 3.5. That's good. It's good risk reward. Basta 1 is to 1 is to 2 is good risk reward. So ngayon, ganun pa rin. Benta nyo ng kalahati pag na-reach ng target nyo ng resistance. Tapos, hayaan nyo lang. Tingnan nyo, naabot yung pinaka-day extension nyo. This fibs ay ito yung ginagamit ko na Fibonacci na from Forex, in-apply ko sa stocks. So from here, makikita nyo na fulfill yung ABCD pattern. A, B, C, D. So kung hinayaan mo yung kalahati dyan, is nag-gain ka ng almost 31%. 31%. 1 is to 7. So it's a good strategy, good risk management. Paulit-ulit lang siya. Okay, so ang mapapayo ko lang po is, siguro tama na ito sample na itong dalawa. Sa stocks, pagalingan lang po mag-cut loss. Yun po ang sikreto. Sa nakikita ko base sa experience ko. Kung magaling ka mag-cut loss, hahaba ang buhay mo at hahayaan mo mag-run yung panalo mo is ang laking tsansa na lumaki yung kapital mo. O lumaki yung pera mo. Lumaki yung kapital mo. So yun, marami ng bata eh. So yun na, meron pa sana gusto i-share kaso may dumating na bisita eh. So next time na lang po ha. Salamat. Thank you. Salamat Dids. Thank you pre. So let's do it. Let's do something good. Something today, like that. Kasi na yun. No, let's just get started. So, type 12. Ay, namatay. No. No. Mom! Mom! Dad! No. Ow! Something. Escape. Wait lang anak. Wait lang anak, hindi ko masasave ko pa yung ano yun. Wait. Oh, sorry na. Oh, it's okay. Daddy love you. Nasi, where are you? Come. Hindi ko ma-exit. We're making a video. Wait, I knew it was crying.
crying? Yeah. Why is she crying? Sika. Let's make our own baby. And here's decoration so we got some bad guys. Wait, put it here, put it in. Okay, now we're gonna put this one. So there's a strap. So there's a bridge. Now we're gonna put Hindi ko pa nasasave. Kailangan mo save yung video. Why? Ha? I'm gonna fix na something, okay? I'm gonna fix na something. I'm gonna fix na something. Kuya, can you let watch yan na YouTube una laptop? Yeah, laptop, okay? You teach him. Hindi ko lang paano save. Bakit ko lang. Control Alt F12, F11, F10. I thought they made it down. Are you making a vlog, Nico? I thought you were making a vlog. Vlog, boom. Who's that? Ay, nako. Dad, I just found the number. Hmm? The Capital number. Y. Nico, where are you? I'm ready. Inigo 0703. Ella, where are you? I cannot find you. Where are you? Dad, it's not working. Capital Y. N 0703. That is still not working. Again. Ano nangyari sa desktop ko? Okay, so let's just do something. Let's do the one that we continue. Wait. Yeah, move here. My brother's watching. No, yeah, go here. We're just gonna do something with my brother and Cassie. Oh, they cannot see it because it's far. Okay, so do something. Ay, This is the best house. 10 minutes nga lang pala yun. But not the other one anymore because we already continued. We already finished it. Now we're going to put that. Okay, so let's come on. Put this together.